what's up mga ka-dragon? Ayan. Saan tayo? Welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ngayon naghahunting kami ng puno ng siniguelas kasi ngayon pinagsisiniguelas. Kung naudlot tayo sa kalumpet, kamo baka maudlot din tayo sa siniguelas. May nagsabi kasi dito na sa barangay Manoot, Sitio Amaling, marami ditong siniguelas. Pero hindi natin alam kung baka napitas na o naibenta na nila. Baka nahuli na naman kami. Tingnan natin guys. So samahan niyo ulit kami sa panibagong episode na to. Let's go! Bagaimana lawan ulau? Yan guys, dito na kami sa Amaling niyo. Ito yung sardinas na bibilihin namin kung magpayat sila. Marami din bunga guys. Daming hinog guys. Dami nga ito guys. Ayan, kadaming bunga pala oh. Magkakit ka na Jay. Ito yung may-ari guys. So ayan mga ka-dragon, may nakita tayong puno ng siniguelas. Siyempre babayaran natin yung makuha natin. Kadaming puno pa eh. Ito pa oh. Kasi kabilang pa nata. Sino yun ang maraming maraming doon. Maghanap tayo ng singkit. Hawak, baga na mag-singkit. Tame. Wala lang daw kasi mag-akyat. May agagatanga? Marupok daw yun, marupok daw. Hindi daw pwedeng akyatin. Paggabunga daw siya, marupok daw. Dapat may sungkit tayo. Bayatan tayo? Babatang. Mama. Tropa mong baga. Yan guys, nagkakit na si Tita Paseng bago si Tita Ping. Hindi nga, kung magaling kayong magakyat. Dito lang kami sa Mataba. Magtaaw. Hindi na loong. Magpisto ka na. Karan nung bata na matukol, baka kung tulak mo, madi nga pababa, patulak. Yan, kagaganda oh. Kaya nga kapupula, ganito yung tinitinda sa bayan, di ba? Ano kay Ping? Oh! Ha?
Nasisira. Oo, mabasag. Nabasag nga. Hindi mo ilako. Buti sana kung makanguya ako dyan. Tukulin niya lahat yan ng sanga. Yan, nanti ka dahil nahulog. Sayang eh. Kahit wala na, ganyan talaga yung kon siguro, no, sinigwelas. Nagalagas yung dahon. Tapos nagapanibagong kon. Talbos. Oops! Puro nahulog ang mga nasungkit ng tipasing. Isa pa lang yan naisot sa... Ay, muta eh! Ayun guys, so dami oh. May itim na yung iba. Marupok kasi itong ano eh, puno ng siniguelas. Hindi ko maabot bakot. Pag dito. Dapat dyan oh. Yung mapupula lang ante. Ah, nahulog di. Natitinag man tita. Ako kaya tita. Ako nga. Kasarap na ng kain nyo, hindi pa namin natikman. Nakalima na ako. Wala, hindi mag-shoot doon sa may net. Kaya nababasag siya, oh. Nahuhulog, sayang. Spanish plum, ang English ng siniguelas. Yung guys, tikman natin. Sarap, tamis. Nakabili kami sa bayan nito nung ano, 20. Yung isang supot na parang yelo. Ngayon bakit si kuya oh. Yung pinuntahan naming sityo sa Kasuyan, wala palang mga kwan doon. Pero parang karaming puno ng siniguelas doon dati. Dito kami nakakuha sa Amaling Uno Batante. Antay yung kuryente na ito. Ayun, wifi nila. Buti pinagbentahan kami nung may-ari. Parang pag kayo may puno, hindi ka makakain. Usawa na siguro sila. Sarap. Tamis.
dami pa oh. Nahulog dahil? Atula at puro. Hindi pa baba. Daming bunga oh. Tipid nagdet. Oh, dami na oh. Ito oh. Napapakain na naman ako. Dami lang ganito, sayang baka kung di natin kilo baka mahulog lang. Kanti pasing pa man hanggat may nakikita yan. Kailan pa yan ba ito natin kainin? Ha? Kailan ba ito ilo? Madam. Liga ako. Mahigit daw dalawa. Magkano po? 30 na. 30 niya lang binenta sa amin guys, 2 kilo. Pero binigay ko na yung 50 pesos. Kakaya naman eh. Kakaya sa'yo. Pag binili mo yan sa ano 20? Well, Sa bayan. 20 yung isang ganun lang oh. Na yung Pangyelo. yung kakunan niya pa lang ay yung hindi pa lahat na nagbunga. Nung nakita ko may bumili 20 pesos, 4 na piraso. No. Di ba? Sobrang mahal. So ayun mga ka-dragon, bali nandito na tayo sa farm. Dito natin mumukbangin yung ating nakuhang siniguelas. May nagchichinsa doon no, kasi na-harvest na yung mahogany. Tapos magluluto rin kami ng kalahating kilong pansit. Hey, wala mang tubig. Hindi napapandarin. Ayun o. Namatay manen. Na. Karinggar. Picnic na naman tayo. Picnic na naman. Picnic na walang tubig. Illegal. Yung nabili pala nila Papa A100 yun, yung isang kwan. So, parang lalagyan ng kit-kit. Yung nakanet. Baka dyan lang din nila sa ako naman. Tapos ito nabili lang namin siya ng ano. Murang-mura. 30 nga lang binibenta sa atin eh. 2 kilo kunti daw ata. 15. 30 lang ginasingil niya. Pero binigay ko na yung 50. 50. Sa Cordovi, 100 kilo. Sabi nun siya. May sa bayan? Sabi niya pa nga oh. Hindi sa bayan. Sabi niya pa nga oh, kakunti. Kakunti yan, sabi niya. Kahit sa bayan? Isang kilo. Pares lang dyan sa bayan. 100. Kakute ng aming nabiling ko ano. Na nag-natiripulyaw. Kain ako ng tinapay. Tapos kikiam. Ito yung tira natin no. Nagpapasibuyas pa tayo? Sibuyas. Nagalaw na siya. Isang ganyan no, ilapid. Pili pa kaya yan? Kamaya na kami magluto. Total pansit lang naman. Mabilis namin yan lutuin. Natulog muna tayo. Maaga pa naman. Ang layo lang napunta namin kanina. Tapos doon lang pala tayo makakuha sa ano. Nakauwi na pala kahapon sila Papa. Pero sila ata ay isa naiwan pa. Ka-cute naman guys. Nang na-harvest na antipasing na ano oh. Na saging. Natumba yung saging natin dito oh. May bunga pala yun. Pati mga saging oh kawawa na eh. Matay na.
Nag-ulan din kahapon, mga 15 minutes lang yata, mga madaling araw. Alas 3 ng madaling araw. Pagising ako noon eh. Ako din, nakagising kami ni Nana. Parang gusto kong maligo sa ulan. Nakagising ka tayo. Tayo na lahat. Kahit sila Kuya Amboy, nagsigising sila. Aywang may mga Dalawang pulo yung mga tinakpantakpan nakasampay sila. sa labas, ng labang ko. At naulanan. Siyempre, yung kami madune, malikabok, yung liro, siyempre, baka Parang nakalikitan. kasarap yung ano sound ng ulan na na. Parang siyempre katagal ba naman na panahon na hindi nag-ulan. Kasarap sa tenga, kasarap matulog. Hindi pa namin tuloy-tuloy tapos Kaya nga, hapon na. Para pa. Ang pang mabasa ng nilabo. Ang pang mabasa ng Ayan. Ano pangalan kayo ni ate? Kain tayo. Sinigwalas. Ito ba? Tignan natin sardilas. Kasi mo ilang talapos ko. Ang sarap. Ang kuwan niya, ang makatas. Ganyan ng asin. Kakaasin mo, magkabato ka rin. Gusto mo magkabato? Siguro yung isang bato ni Papa, ganito na kalaki. 2.6. Malaki na ba yun? Yung maliit niya ay. Parang tuldok. Ang liit lang nun. Natanggal na yun sa laser. Ay, saan? Sarap. Yan, shout out sa mga taga Bulacan dyan, si Ate Idol. Si Ate Mary Jane. Hello, Ate Mary Hi, Ate Jane. Jane. Na-shoutout Kamusta ka dyan? Na-shoutout ka na ni idol mo. Kamusta na kayo? Papaos na rin si Ate Mary Jane. Sabi niya nung nakaraan. Ganda na Yung siguro. nagpabayan tayo pingay. Ganda na siguro yung bahay mo, Miregina. Sino kasama mo di ay? Sa Idol Peg? Oo eh, sabi mo i-shoutout niya nga rin ako. Pasyal kami dyan, Ate Jane, pagkuhan. Ayos na ba yung bahay niya? Ayos na. Di ba napuntahan mo nung nakaraan? Hindi pa na Yung hindi pa, ano. Pero ngayon ayos na. Doon na siya nakatira. Kakit nga lang yung bahay niya eh. Tapos maluwang yung parangan niya. Ganun maganda. Napalayo na kayo nanay niya. Isang kan lang man. Siya lang napalayo, ano? Silang dang, ganyan yata. Magaganda na ng bahay nila, no? At sila andang, sila Siliran nila yung mga bahay nila daw. Opo. Binabago naman nila. May taas sila. Ewan ko lang kay Dang. Pautang nga ako, Ate Mary Jane. Mag-apply nga kami dyan sa bigas. Sarap. Tamis. Para kang kain ng mangga. Saan sila gagawin ng kutilyo? Ay, paano yun? Para hindi niya daw makagat. Kahit may ngipin kami, hindi namin siguro may kagat ito. Okay. Kakunat man itong balat. Makagat nga namin. Nalambutin pa niya ang... Ako pa. Ako pa pa. Opo. Ito mo nga. Dayap. Parang mangga. Kaya kong ubusin to. Lata? Ay na. Malambot eh. Hindi makagat mo kinatang ko. Yung binili natin na isang ganan na, Yung tigbente? isang upuan ko lang. Nga, parang dalawang araw ata nakakunin sa amin. Kasi hindi din sila magpan. Sarap eh. Puro ganito yun ina. Nabili natin. Ay, na. Tagas yung gilid na yung kanto. Siguro itong saging na to, nahinog na lang sa kwan. Kainin. Katigas na, magulang na. Bagay. Sabi natin kasi dalawang sapad daw. Tulit na. Dalawang sapad. Takbo din. Iti paseng kay ibabaga to.
Doon may bitak. May hati. Ante may hati. Yo. Babae nagtanim dito guys, oh, mamo. Yan, si Gigi ang magluluto ngayon guys ng ating pansit. Special pansit. Ang sagpaw niya lang guys ay kikiam, tsaka sabag, balin aja yun. Kung ano lang yung available sa ref, yun lang. Yun na yun. 4 lang man kami. Nakakamiss guys yung paligid na ano, na mag-green. Lantian. Ngayon magtingin sa paligid eh. Ayun, madilim ang kalangitan. Mag-ulan ka sana nang makaligo kami. Gising na lang sa mga puyat yun. Simple lang yung ating sampaw pero sarap. Hindi magustuhan ko ng dalawang matanda ah. Ha? Baka hindi nila magustuhan yung luto ko. Sarap nga, natikman ko. No choice na sila. Ito talaga eh, wala sila dyan. Wala silang Tayaw, mga nan. Natuyuan na. yan na. Ay, nagpakala yun. Bumangon kayo! Siriin kayo, naldawon. Ay. Manganta yun! Masarap to mainit! Uwe. Kakalahati iyo. Kalahating kilo? Na, mag-ulan sana apo, Diyos. Kadami din ako. Kalahating kilo. Tingnan mo naman, isang kawalay. Busin natin yan. Kain na, habang mainit. Masarap to. Luto ni DJ. Huwag naman kayong sagpaw, naiiwan. Ayaw mo pala ng repolyo. Gandang itong ganito ko na Ilipat mo yung repolyo sa akin. Ano ko ayaw mo? Ikaw ka pa isang plato. Ayaw ko na. Ha? Wala mo sa mga ata. Landang ang kita. Mangantaya, mga ka-dragon. Merienda po. Merienda tanghalian natin to. Hindi tanghalian na ito eh. Lalo, bigat din. Ano kayo gawin ang gawa ng ganito? Yung panset? Bigan? Yung kalamansi natin. Oo. Masarap din yung saba. Mabango. Nakadali mo ko. Kabagat ng kalamansi. Ayan yung Paris na. Ang sarap. Magluto sana tayo ng Paris overload. Ay, kaya mo yung time? Ano po? Paris, yung ganun tayo pa. Hindi wata. Ano din pansit niya? Pansit din niya? Ang sarap talaga ng kuwan. Ng pabyo. Ang sarap din ni Bantay. Kagat. Parang kuwan.
Parang sa lang natin ganang pansin. Ito yung handa ngayon ni Kuya Billy. Happy birthday, Bile! Happy birthday! Birthday na kayo. Tapos nagluto na kami ng pansit. Master Dragon. Belated. Ano ba? Ay, ano na? 7. Belated. Tagal ko na kasi hindi nakatikim ng pansit. Kung sinong may birthday ngayon, Kailan ba happy yung- birthday! yung last? Nagluto kami ng mga pansit. Pinagpasibuyas tayo. Last.